Basa ang salog. Basa ang salog. The floor is wet. Nagpamunyag ako sang mga tanom. Nagpamunyag ako sang mga tanom. I water the plants. Amuni ang kwarto ko. Amuni ang kwarto ko. This is my room. Gamiton ko na buwas. Gamiton ko na buwas. I'll use it tomorrow. Gusto ko pa. Gusto ko pa. I want more. Talagsalang. Talagsalang. Just rarely. Sino nagsulat sini? Sino nagsulat sini? Who wrote this? Ikaw bahala. Ikaw bahala. It's up to you. Balaan ko na kung paano ni obrahon. Balaan ko na kung paano ni obrahon. I know how to do it already. Bisan diin. Bisan diin. Anywhere. Para sa diin na. Para sa diin na. What is that for? Kuhaon ko ni. Kuhaon ko ni. I'll take it. May napanimahuan ka? May napanimahuan ka? Do you smell something? Ano ang paborito mo nga pagkaon? Ano ang paborito mo nga pagkaon? What is your favorite food? Pareho kita sang luyag. Pareho kita sang luyag. We like the same things. Para sa ano? Para sa ano? For what? Magbuligay ta. Magbuligay ta. Let's help each other. Hindi ko masabat ang pamangkot mo. Hindi ko masabat ang pamangkot mo. I can't answer your question. Hindi ko magpasugot nga himuon mo na. Hindi ko magpasugot nga himuon mo na. I won't allow you to do that. Abi ko sa Singapore ka. Abi ko sa Singapore ka. I thought you were in Singapore. Amo lang ni ang nabalaan ko. Amo lang ni ang nabalaan ko. This is all I know. Stundi kami. Stundi kami. Follow us. Hastasan o. Hastasan o. Until when? Hindi ko na pagliwaton. Hindi ko na pagliwaton. I will not do it again. Tulok diri. Tulok diri.
Look at here.